So yan, hello sa inyo mga ka-Taste Buds, magandang araw sa inyong lahat. So welcome back again sa aming channel, welcome sa Jensen Taste Buds. Gusto ko muna kayong kamustahin, kamusta kayong lahat? Alam kong okay na okay kayo dyan. So for today, magluluto tayo ng napakasarap na ulam. So anong ulam ba itong lulutuin natin for today? Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, i-click mo na yung subscribe button, i-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng iniluluto namin dito sa aming channel. So yan, for today, magluluto tayo ng napakasarap na bopis. So ito yung version namin kung paano kami nagluluto ng bopis. Kaya so iba-iba naman tayo ng sistema ng pagluluto ng bopis. Ito yung sa amin. Kaya sana magustuhan nyo to guys. Kaya simulan natin itong lutuin. Pero bago ang natin, yun naman yung kapaligiran. Medyo foggy. Hindi siya foggy. Usok lang yan. So yun o. Kita nyo? Napakaganda ng araw natin for today. So ito guys yung mga ingredients na gamitin natin sa pagluluto ng napakasarap na bopis. Ito yung gagamitin nating baga ng baboy. So ito, mapapansin nyo. At hiniwa na rin namin ito ng maliliit. Bawang, sibuyas, luya, at saka sili. Yung bawang, sibuyas, at luya, hiniwa na rin namin ito ng maliliit. Sa sili naman, hindi ko muna ito hiniwa. Mamaya ko na ito hihiwain. At gagamit din tayo dito ng siling haba o siling green o siling pangsigang, carrots, saka labanos. So kung hindi available ang labanos sa inyo, singkamas ay pwede nyo ilagay. At gagamit din tayo dito ng atsuwete, pampakulay, paminta, asin, magic sarap, at dahon ng laurel. At gagamit din tayo dito ng toyo, suka, at saka ng patis. So yun lang yung mga ingredients na gamitin natin sa pagluluto ng napakasarap na bopis. So pwede natin itong simulan lutuin. So ito guys, dahil nakapagpainit tayo ng mantika dito sa ating kawali, pwede natin itong simulang lutuin. So first step na gagawin natin dito ay igisa muna natin yung ating bawang, sibuyas at luya. Pero pinaka first step na gagawin natin dito ay igigisa muna natin itong ating luya. So syempre ang purpose nito is para mas lumabas yung lasa kaagad ng luya. Yan, dahil sa sobrang init ng ating mantika, mabilis itong medyo naluto. Ngayon, pwede natin ilagay yung ating bawang. Isa-gisa lang. Ngayon, pwede natin ilagay yung ating sibuyas. Ito yung sistema kung paano kami nagluluto ng bopis. So, sa ibang lugar, iba yung sistema ng pagluluto din nila. So ito guys, dahil naigisa na natin yung ating bawang, sibuyas at luya, next step na gagawin natin dito ay lalagay na natin yung ating baga ng baboy na hiniwa natin na maliliit. Pagkalagay natin ang ating baga ng baboy, medyo haluin natin to. So ito guys, dahil nahalo ko na ito ng ayos, so pwede na tayo maglagay ngayon ng mga pampalasa katulad ng ating paminta, asin. So maglagay man tayo ng paminta ngayon. Lagyan natin ang asin. At maglalagay din ako ng patis. Yung dami ng patis na ilalagay ko ay ganito, konti muna. Mamaya na tayo mag-a-adjust dahil madali naman tayong magdagdag ng patis. Tapos haluin ulit natin to. So ito guys, dahil nahalo na natin ang ayos, so next step na gagawin natin dito is maglalagay na tayo ng atsuwete. So kung napapansin nyo, bawat lagay ng ingredients, halo. Mas maganda yung ganun para mas malasa. Ngayon naman, lagay na natin itong ating atsuwete. So pagkalagay ng atsuwete, halo ulit. So ito guys, dahil nahalo ko na ng maayos, so next step na gagawin natin ngayon is maglalagay naman tayo ng toyo. So yung dami ng toyo na ilalagay natin dito is siguro mga nasa 1 1/2 kutsara, dami. O pwedeng 2 kutsara. So mamaya pwede tayong magdagdag kung sa tingin natin na kulang pa. So yan. So sa ngayon, ang ilalagay natin dito is 1 1/2 kutsara muna yung dami ng toyo. Tapos syempre hahaluin ulit natin to. So ito guys, dahil nahalo na natin ng ayos at napapansin nyo na iba na yung kulay niya dahil yan sa atsuwete at saka sa toyo na inilagay natin. Nga pala, ipaliwanag ko lang, di ko kasi nasabi kanina, ito nga palang baga ng baboy, bago nyo iluto ng ganito, papakuluan, lilinisin nyo munang maigi bago nyo pakuluan. Hinihiwain nyo ng maliliit. Tapos next step na gagawin natin, pwede tayong maglagay ng carrots. So sa paghiwa ng carrots, kailangan maliliit lang din. Lagyan natin yung labanos. Kung walang labanos, singkamas ay po pwede. Maganda kasi yung medyo may malutong, di ba? Siyempre, pagkalagay ng mga ingredients ito, halo uli. So ito guys, nahalo ko na. Ngayon naman maglalagay na tayo dito ng dahon ng laurel o bay leaves. Lagay lang natin sa ibabaw at hayaan natin na medyo makuluan to ng konti. So ito guys, dahil medyo napakuluan na natin ito ng konti, so pinakuluan ko lang ito ng mga 5 minuto. Ngayon okay na yan. Next step na gagawin natin dito, maglalagay na tayo ng suka. So yung dami ng suka na nilagay ko dito is ganito lang, kalahati nito. Siguro mga nasa ano yun, 1 1/2 uli ng kutsara. Ngayon naman maglalagay tayo ng magic sarap. So panghuli akong maglalagay ng sili. Mamaya lalagyan ko ng sili to. Kasi pakukulong ko ulit to. Mga 2 hanggang 3 minuto pa. Ayan. Lalahat ko na to. Konti na lang naman tong magic sarap na to. Pagkalagay ng sangkap na yan, hahaluin natin ito. So ito guys, next step na gagawin natin dito dahil yan ay napakuluan ko na uli is maglalagay na tayo dito ng sili. So konting siling pula lang yung ilalagay ko dito, pero kung gusto niyo na mas maanghang, mas marami, maganda, di ba? At lalagyan na rin natin itong ating hiniwang dahon ng ato, yung siling haba kung tawagin o siling pangsigang. So kung gusto niyo mas maganda, mas maliit na hiwa pa dyan, mas okay. So syempre pagkalagay ng mga yan, hahaluin ulit natin to. At syempre titikman nyo yan. Bago nyo lagyan ng sili, tikman nyo muna kung sakto ba yung alat. Ayan, kung kailangan pa ba magdagdag ng suka o ano. So ayan, gano'n lang kadaling magluto ng bopis. Napakasimple lang. Napakasarap na ulam para sa pananghalian. Sana nagustuhan nyo. So yun guys, sana nagustuhan nyo aming pagluluto ng aming version ng bopis. No, napakasarap ito guys, napakasarap na ulam. At pwede din itong pangkarinderya. Siguradong magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Lalong-lalo na ng inyong mga customers kung meron kayong karinderya. So yun. Kaya magkita-kita ulit tayo sa aming mga susunod pa mga videos. Keep safe and God bless. Lagi nating tatandaan kahit mahirap lang ang ating mga buhay, basta lagi tayong masaya.